ninakan supugupyo ang madaklatan. Kaya sa bapian na nababu kaya kiastas tambumanon, nagyang kaya as city government, udi nagyang kaya orip niyo ang pinigil sa suwara niyan, udi nagyang kaya inpudakan, laon tanod na mga pipiyataw sa iyang kaya ranaw, na yamala nagyang kaya Islamic State yung Marawi. Ayang malo, adi ka karata ginokan, nasa kadakal, manalalag na mga inpudakan, ang mga public servant, udi na sukadanda ng pagtaw, na da sa katawbo, kami akatirura ka nun, katigin na so siringanakan, na adin di manggulola, ang mga rarata, asyaw ulo o abuwalo, barangay officials, barangay chairman, barangay kagawad, ang mapapadalang sa giyang kay Islamic State yung Marawi. Dagan sa katawbo, kagawad, udi na barangay chairman, amya ka terorano, ay manalalang, nagyang kay darpayan na adn apkasimayan na di mga bibiyagan ba. Adan, ang mga inpudatan saya, tabiya, Brile ako niyo ubuan na apkasukatakano, pag yun ni kapagpunta no, kapsagipunta no, biya. Ang mga inpudakan ng mga ulama, ang mga inpudakan ng mga imam, sa giyang kaya Islamic City of Marawi, pauluan na nagyang kaya loksakan, si City Administrator Sultan Kamid Gandamra. Da, ang yakatero kira nun, kay Sultan Kamid Gandamra, udi, na si Mayor Mahmoud Gandamra, ay manalalang na, ugupiya ko niyo, o kisa parang pumarata, da talagyan ka na ng mga illegal gamblings, illegal drugs, udi na tunong siya ng mga ratagal ba. Nakasara, suportan ako niyo mga ibudakan, na mata-mataan, agyan kaya mga widakan sa agyan kaya Islamic State of Marawi, na udi totally amitaplak, na mala amal baton. May agupirit ako, nagdakan udasan, isa agyan kaya Philippine National Police, agyan kaya Armed Forces of the Philippines. Nabada sa likang iran, ugay na giyang kabaya, uba sa giyang kung nakapagupiritakan na uba katukawin. Yagupirit kami, nadakat diro ka mga inpudakan. Di na nga taon na nakamiso. Sabab, sadya kang kabaya, sadya kang pagkapakawa sa walay, na minitext, ang iyong kutuay manalalag na sunga namin. Suwapi ako nung nakapagariyak. Basara, badi sa ulakman, basubira pagariyak, nabako niyan na pagandarmay na. Meron yun, si ABC, si board member, gamin pa nga nubuli, ginomi, nababuso kabubuli niyan, ay manalalang niya sa sabarwagama, ugay na illegal gambling, inong illegal, kada permit yan. Kung kapakay sa illegal, kapakay sa Cagayan de Oro, sa Manila, na di siya kapakay, kada permit yan. Da legal gambling sa kiyang kaya Islamic State of Marawi. Sa lakon, nubugturo yung mga pagalitan ng mga ulama, ubog kapakay illegal lagi kaya gambling. Ha? Agapakay siya doon siya ko, ubog kapakay. Nauding kapakay, na itsa parake. Ha? Itsa par. Alaw tala, nagyay commitmentakan. Isagyang kaya mga bangsa ko, sagyang kaya ranaw, na amala, nagyang kaya Islamic State of Marawi. Nasagyang kaya, alam ba, terma ka na, dura ko, July, kaman sagyang kaya, July 2025, na ayan na siya na kanon, na ando man ay kita plak, agyang kaya, mga natagalabang, natagyang kaya illegal gambling, illegal drugs, amo di ka pupasa sa mga tununan sa mga bakabarag, udi, nakubad na mga rata, di gulawlaan, mga kakudalang ratan. Sa kanwa kayo mga barangay officials, nakatay po ang maswilisyon, torno niya sumagal na pagyo. Nakapolitika siya. Saan sa barangay officials, kakatuko na may tulilintiyan niya, natalo ninyo, nakalaban niyo, na panggastuhan na kan. Ha? Talo ninyo na. Daap tulilintiyan, dalapag yung agyanan. Barangay ka na, di nakataon na tulig puso, singat ka. It's either negligent ka, o di nga tutuliritan, negligent ka. Natunay barangay official, tunay gan ko kabs. Ha? Di mo ka puluhan sa pusa ka. Mata-mata na kita, nabagad sa mga barangay officials, adi niya pagsugan pagyan. Pero nabagan na yan dito kau bakal berang rumah. Probably 19 barangays. Kato na kawan, di ka 10 ang mga lalong.
Ugay, nasulyon lalong na kapakaya pa man na negligent. Hindi ang pangidayin sa upuan yan. Di sa dengakan na nadyong sa drugs na. Dengan magduro. Peso kay pag-cooperate ka sa pulis, hindi na authorities na di mamagupat Kataon na kan, 98 barangays, na ibula lumon na di ka sa pulo. Or sa labi sa pulo. Di ka nun yung mga bragrags. Kano nga rin mga loksami, mga pagaremi, ang mabubulay, ang vanguard na may sagyan kaya, ay manalalang na di ka panulon o agama Islam, na nauupi kami niyo. Ang manalalang na sa law, kung di nyo di ka pamusyat, siya mga masjid, naturuan nyo na kan. Di ka nagkawan. Nabo ano pa man mauli kay di kan nage din ka tukawan patay ruminiport kano. Panalamatakan si Governor Bombet Naloto Adio sunsukyang gulo loto natiyawagan ako niya natingin na area miya kapia ginawa kan. Bubuti yan sa mga pedang mayor na pugulola ni Ranana kasi mong sagyang mga pedang munisipyo na kapakaya yun na di mangulola niya na mga illegal gamblings, illegal drugs sa mga pedang mga kikito ko na arkano sa po kababalayakan NPDAO sa kaya City Government of Marawi City na pumukas ako sa kataksilan upama o na isar po along the way during this series of operations na ma-implicate ka ron one way or the other like pamana so darpa yun napikirintaan nyo udi na skano na mismo ka ron involved sa giyang kayo mga titaro mga illegal activities nagyan ni ka pumukasan sa kataksilan prilay ako nyo baka narukusugat uli na sa pamilya nyo kaya sa papian na mas katumo ka na ginawa kan mas